Hi guys, good morning. So, kakalabas ko lang ng shift ko. Ito, 25th of April. Nabangan ng lahat, especially for Marvel fans. Yep, and that's right. We're talking about Avengers Infinity War. Infinity War, heading sa sinihan ngayon. So, I'll be back. Okay, so guys, dito na ako sa province sa Tipolo. And according sa friend ko, wow, ang pila, mahaba. So, tignan natin kung gano'ng mahaba yung pila. Grabe. First day pa lang to at wala pa dito yung weekends. Hindi pa sweldo. So, check natin yung pila. Okay. Kaya maka-get over sa palabas. Matapos or after all, ilan ba to? Ilang basta mga ba rin. So from 2008 to 2020 or 2018 rather, 10 years in the making, and napakasulit, sobrang sulit ng pag-aantay sa palabas ito. Alam ng karamihan na may part of ito. So, again, walang spoiler dito sa video na to. Okay. Grabe. Yun lang masabi namin yun. Napakaganda ang pagkakagawa at sobrang sulit sa Avengers Infinity War. So, yun lang sa short vlog for the meantime. So, we have pagupload. Okay. So, yun na nga. So, kahapon, pinunod ko na nga yung movie of the year, which is yung Avengers Infinity War. Grabe, napakarami talagang tao. Tapos, hindi ko talaga masabi. So, bali, dudugtungan ko lang kahapon yung video na ginawa ko or sa vlog ko kahapon. Hindi siya ganun ka-detalye actually, hindi siya ganun kahaba actually kasi yun nga, galing ako ng shift and dumiretso ako na supposed to be ang schedule na kunin ko is either 12 or 1 and hindi ko naman expect na ganun kahaba yung pila kahapon. So bali, bumagsak na alas 3. Kaayos lang, sulit naman yung pag-aantay ko sa pila, sulit na sulit. So ayun na ang tanong doon. Ano ba sa Avengers? Ano nga ba ang Avengers? Bakit ang daming nahook dyan? Well, sa totoo lang, nagbasa rin naman akong comics dati. Hindi ko lang nasundan ng story masyado is yung Hulk. Konti lang yung Iron Man. Doon ako sa part na kay Mandarin actually. Captain America hindi ko siya nabasa. Machani lang ako or check ko na sa Google yung storya or history ni Captain America.
Doctor Strange, hindi ko na siya nabasa sa comics. Ang nabasa ko lang talaga sa comics is Spider-Man talaga at yung X-Men. Kasi sila yung, nung bata ako, sila talaga yung gusto kong characters sa Marvel, especially si Wolverine at si Cyclops. So, dumating sa point na lumabas yung Infinity Gauntlet dati. Hindi ko rin siya nabasa. Pero, chumachani lang din naman ako dati, or chumachani ko lang siya ngayon sa Google. Ano nga ba ang Infinity Gauntlet? At ano nga ba ang Avengers sa movie? Or ano nga ba ang Avengers movie? Saan nga ba nag-umpisa to? Nagsimula ang Avengers, or actually, according sa Marvel, or sige, sabihin na natin Wikipedia kung siya nakita. May tatlong phases ang Avengers movie. Nagsimula ito noong 2010 or 2008 rather. Yun ang phase 1. Nagsimula ito kay Iron Man, which is si Robert Downey. Doon nag-umpisa or doon lumabas si Nick Fury na si Samuel M. Jackson ang gumanap. Sa final credit or last credit, actually hindi ko naman siya alam noon, or saka ko lang siya nalaman na may mga ganun ng factor or may mga ganun ng eksena na sa huli. Kung pinanood ko ulit yung Iron Man sa VCD. So, bali, ayun na nga. So, huling-huli, may palabas na. And doon nagsimula. So, after ng Iron Man, lumabas si Incredible Hulk. So, bago maging si Mark Ruffalo, si Edward Norton ang gumanap ng artista dito. Noong 2008 din. Hindi ko matandaan yung date siya na-release, pero year 2008 siya, after ng Iron Man. So, lumabas si Tony Stark. Ito yung si Incredible Hulk. Ngayon, 2 years after ng movies na to, nung nilabas or na-release, lumabas ang Iron Man 2. And dito na nga, officially lumabas or nagpakilala si Nick Fury. At dito na rin lumabas yung Mark 6 ni Tony Stark sa Iron Man 2 the movie. Sa Iron Man 2 post-credit scene, sa New Mexico si Agent Coulson. And yun nga, may nahanap siya, zoom out, lumabas yung, or pinakita yung hammer, which is si Thor. Now, right after ng Iron Man 2, 1 year after, lumabas ang Thor, the movie. So, sa Thor, the movie, pinakita dito, history ni Thor. Pero syempre, hindi ko naman nabasa yung comics. So, natuwa ako sa pelikula niya. Si Thor, na, Norse mythology ba? Tama ba? Isa yun, more on gods. And doon nakilala si Loki, doon lumabas yung Bifrost. Unang akala ko ang Tesseract is yung Bifrost, yung nag-yellow. Hindi pala. So, ayun. So, post-credit scene, lumabas ulit si Nick Fury. And then si, nalimutan ko si Dr. something yon. Pero yung kasama ni Jane Foster yon, Dr. Elric. Basta yun. Dr. kilala niyo na yun. Yung matanda, oo. So, ayun, pinakita doon yung Tesseract. Okay, so, right after ng Thor, ilang buwan lang ata to, lumabas na si Captain America. At ito ang unang Marvel movie na napanood ko sa sinehan kasama ng mga kaibigan ko or mga katrabaho ko dati. Lumabas na nga si Captain America at ang gumanap ay si Chris Evans. So, post-credit scene, nasa New York siya, lumabas siya sa hospital or sa ward. Nakakala niya is dun sa taon na yun pa rin. Kasi meron dun scene na nga na nasa quarantine si Steve Rogers at merong cassette tape or baseball game na familiar nga siya kasi nandun nga siya mismo. So, tinanong niya kung anong taon na to, kaya siya ganyan, ganyan. And dun lumabas si Nick Fury ulit. Yan ang storya ni Captain America. Siya ang unang Avengers na pinag-experimentohan ni Tony Stark. And metabolism pa yata tawag doon. Ewan ko. Basta yun na yun. Basta ang tagal niya nang nabaon sa yellow. At actually, dalawang post-credit scene to, napanood namin siya. Yun lang napanood namin. Pero hindi namin siya tinapos hanggang sa dulo. So sa hanggang sa dulo, doon na pala lumabas yung unang movie na Avengers. 2012. Ito yung pagkakatanda ko. Napanood ko siya
April 2012. And syempre maraming natuwa or inabangan din yan actually. So dito na lumabas si Loki, ng Infinity Stone, na Tesseract, tapos post-credit scene, pinakita si Thanos. So yun na nga ang story ni Thanos, doon siya unang lumabas. Na unang akala ko siya si Red Skull. Kasi di ba nga sa last scene ng Captain America, si Red Skull napunta sa space. And then doon nagtatapos yung phase 1. Phase 2, ito na, sunod-sunod na nga yung movies na ko. So nag-umpisa ulit sa phase 2 kay Iron Man ulit. Iron Man 3 na to, noong 2013. Wala siya masyadong wala siyang post-credit scene kasi nga last na nga ng movie ni Tony Stark yun. I mean, wala siyang, or isa lang post-credit scene niya, yung sa pinaka-huli ng credit is yung kinakwento nga ni Tony Stark, yung nangyari kay Bruce Banner na hilarious. Ayoko naman mag-ano doon. Yun lang post-credit scene niya. Now, same year nilabas si Thor Part 2, which is yung Thor The Dark World. Dito lumabas yung pangalawang Infinity Stone, which is yung Reality Stone or Ether na tatawag na nila. And post-credit scene lang niya, hindi siya actually masyadong related sa ano. Pero related siya dun kay The Collector. Pinatago nga sa kanila. Pinatago nga nilang Asgardians yung Infinity Stone na yun. So, doon, nakilala nga, yun pala, naalala ko na artista, si Benicio del Toro gumanap na The Collector. Nalalabas din sa Guardians of the Galaxy. So, mamaya yun. So, after ng Dark World, actually, kung tatanungin nyo ako kung ano yung dapat panoorin sa Phase 1 at Phase 2, syempre, Iron Man. Kailangan panoorin Iron Man. Incredible Hulk, somehow, pwede mo panoorin, pero kung hindi ka naman ganun ka-fan ni Hulk, pwede mo siyang skip. Pero kung fan ka naman ni Hulk, idol mo si Edward Norton, tsaka crush mo si Liv Tyler, pwede siya panoorin. Kasi nga, sabi ko nga, lumabas na si Tony Stark. And for me, pinanood ko siya actually. Kasi, karugtong talaga siya. To be honest, karugtong naman talaga siya. So, ayun. So, malalaman niyo kung bakit ko siya pinanood kanina. So, bumalik tayo sa Phase 2. Sa Phase 2, kahit hindi niyo na panoorin yung The Dark World, or pwede niyo panoorin actually. Kasi nga, doon makikita yung pulang Infinity Stone, yung Ether nga. Natapos yung Dark World, a year after nun, nilabas yung Captain America, The Winter Soldier. So, dito na nga lumabas si Falcon. So, sa movie na to, well, dito na rin lumabas si Winter Soldier. Sa title na mismo actually. And mga revelations, the usual, hindi ako mag-spoil or sa mga hindi pa nakakapanood. Pero parati na pinapalabas sa HBO yan, kung hindi sa HBO, sa Fox Movies. So, doon na nga nakita ulit si Bucky. Pinakita yung parang siya naging Winter Soldier, lahat-lahat. And then sa movie na to, sa post-credit scene, pinakita doon sina Quicksilver tsaka si Wanda, si Scarlet Witch, na mamaya malalaman niyo kung bakit siya nandoon. So, then, sa pinaka-last credit scene or post-credit scene, pinakita doon si Bucky nasa Smithsonian Museum. And doon yung naalala na siya nga si Bucky. So, after ng Winter Soldier, same year nilabas ang Guardians of the Galaxy. At dito na lumabas si Thanos. Pero dito sa Avengers, sa Guardians of the Galaxy, medyo mahaba-haba na exposure niya. Kasi dito makukuha yung third Infinity Stone, which is yung Power Stone. Yung kulay purple na hinahabol nga nila Peter Quill. And, ayun, kung napanood nyo ang Dark World, dito na nga lalabas si The Collector, si Benicio del Toro. And, ma-open yung Power Stone na nakalagay sa bola. Post-credit scene, panoorin nyo yung si group dun. Dancing group. Pero yung sa pinakahuli, huwag nyo panoorin. Pangit. Howard the Duck lang. Alam na mga
Avengers, or alam na ng mga comic fanatics yan, sino si Howard the Duck. Actually, hindi ko siya kilala si Donald Duck lang, kilala ko yan. So, ayun. So, after ng Guardians of the Galaxy, lumabas na ang Avengers Age of Ultron na ang daming nagtaka bakit Age of Ultron agad. Bakit nga ba? Pero in fact, si Ultron ay suit ni Ant-Man. Yeah. Kahit research niya, i-google nyo ngayon yan. Si Ultron, siya ang suit ni Ant-Man. Ano nga ba ko? Ano pangalan ni Ant-Man? Basta yun. Ano nga ba si Ant-Man? Search ka. Ayun, nakita ko na. So, si Ant-Man ay si Hank Pym. Tapos si Hank Pym, matanda na nga. Anyhow, bago tayo pumunta sa Ant-Man, Age of Ultron muna tayo. So, sa Age of Ultron, doon na lumabas si Scarlet Witch, si Wanda, tsaka si Quicksilver. At doon na pala lumabas yung pangatlong Infinity Stone, which is yung kay Vision, ang Mind Stone. So, doon na rin lumabas si Division. Sino ba si Division? Siya, nakita ko na si Division actually sa video game ng Sega before yung The Avengers! Yan. So, Division. Siya si Division na cyborg. Actually, humanoid. Cyborg. Post-credit scene ng Age of Ultron. Doon na lumabas yung Infinity Gauntlet ni Thanos. Na ang scene ay fine, I'll do it myself. So, ayun. So, wala palang scene yun. So, naalala ko lang kasi na may scene yung Age of Ultron. Parang leak. Or parang lang siya. Peke actually, fake siya. Lumabas sa Spider-Man doon pero wala naman pala. So, after ng Age of Ultron, ito na, si Ant-Man na dapat nga si Ultron yung suit niya. At nakaka pa dito sa Ant-Man, kalaban niya yung sarili niya ng suit. Or sarili niyang suit din actually, yung yellow jacket. So, pero hindi ko na siya ikwento. Summary nga lang bibigay ko. So, kasi summary tsaka post-credit actually binibigay ko lang. So, yun nga. So, kalaban. Tapos akala ko naman na lumabas yung time stone doon. Hindi naman pala. Wala lang pala siya. Anyhow, yun. Post-credit scene ng Ant-Man. Siyempre, pinakita na doon ni Hank Pym, si The Wasp. At dito na rin lumabas yung scene ni Bucky na magproduktong sa Phase 3. Now, Phase 3 ay umpisahan ng Captain America, The Civil War, na ilantay ng lahat din. Actually, Civil War, isa siya sa pinakamalaking event sa comics noon. Sa Marvel Comics dati. Bakit nga ba may Civil War dati? Just a brief lang naman sa summary ng Civil War. Tungkol to sa state or parang pipirmahan dapat ng mga or parang nagbigay ng batas yung White House na lahat ng mga superheroes kailangan nilang mag-sign doon para magiging sila, part na nga sila ng or magiging property siya ng government. Ganun ang pagkakaintindi ko dati sa comics noon. And maliban sa Avengers, nahati sila actually. Nahati yung mga superheroes. Yung iba naging team Iron Man, yung iba naging team Captain America. So si Steve Rogers kasi is against doon sa batas na yon. Masasabi na dapat nilang pumirma. Para saan nga ba? Bakit nga ba kami pipirma dyan? So, si Tony Stark naman, sumang-ayon dun. Kasi, ito pala, natatandaan niyo kanina, or remember yung si Incredible Hulk na si General kanina. Andito siya yun. So, pwede niyo rin panoorin yung Incredible Hulk actually. So, ang post-credit ng Civil War is yung Wakanda. Doon na pinakita si Black Panther. Now, sa isa pang sumunod na post-credit or after post-credit or after credit actually, yung scene lang naman ni Spider-Man na meron na siya parang spider signal whatever. Yun lang naman siya actually. At Civil War pala, dito rin pala lumabas si Spider-Man na
Now, bago pala mag-Spider-Man to, na buong akala ng lahat ng Marvel fan kasi nireboot na nga ang Spider-Man na ang unang gumanap ng Spider-Man si Tobey Maguire. Successful siya actually. Maraming galit sa kanya pero ako okay naman sa akin palabas ng Spider-Man na yun. Yun nga lang, naging genetic yung web niya. Where in fact, ang powers na ng taga ni Spider-Man ay yung Spider-Sense na. Pero yung webbings niya, siya yung gumawa mismo yun. So, matapos lang Spider-Man ni Tobey Maguire, nag-reboot na naman si Spider-Man, which is Andrew Garfield na gumanap, na The Amazing Spider-Man. Nagkaroon siya ng dalawang parts, diba? Na ang buong akala talaga, siya ay dudugtong sa Avengers na bago, which is hindi naman pala. So, marami na disappoint na naman. Nag-reboot na naman kasi yung Spider-Man. Bakit nga ba nag-reboot yung Spider-Man? Ano nga bang issue nito? Dahil sa copyrights ng Sony. Ayaw kasi bigyan ng Sony or ng Columbia Picture ang rights noon dati. Kailangan naman talaga dapat si Spider-Man sa Civil War kasi yun sa comics, yun sa comics. Anyhow, past that, skip it. Let's skip that. Tapos ng Civil War, same year, lumabas na si Doctor Strange. Now, kung matatandaan nyo, sa mga nakapanood na ng Captain America dati, The Winter Soldier, may mga hint na rin kayo doon na lalabas nga talaga si Doctor Strange. Hanapin nyo, or kung hindi nyo na maalala, hanapin nyo lang yung scene doon na limutan ko yung pangalan ng kalbong character doon, hindi si Nick Fury, yung kasali sa Hydra, yung tinulak ni Black Widow. Andun yun, tinanong about sa algorithm, about saan yung algorithm kasi sabi ni Steve Rogers. Makikita nyo lang, or maririnig nyo, kung wala nga yung, kung hindi nyo narinig, lagay kayo ng subtitle actually. Ito naman sa DVD, original DVD to, hindi to fake original DVD, pag inan nyo naman yung caption nun, makikita nyo may subtitle nun. Binanggit si Bruce Banner, binanggit niya si Stephen Strange. Doon ko na siya nalaman na lalabas si Doctor Strange actually. Theory ko lang naman yun, hindi ko naman siya sinabing tayo lalabas siya. Anyhow, tama nga yung theory ko, lumabas nga si Doctor Strange noong 2016. Sa Doctor Strange, so yun lang, pinakita yung story ni Stephen Strange, para siya naging ganun, para siya nagkaroon ng powers. Hindi ko siya nasunod sa comics noon. Naalala ko lang si Stephen Strange doon sa Illuminati or Secret Wars at Civil War pala. Ayun, sa comics na naman yun. Anyhow, so post-credit ni Doctor Strange, Dr. Stephen Strange lang, nandun si Thor. Kausap niya si Thor na matutuwa talaga kayo. Sa mga nakapanood na nito nakakatuwa talaga yung scene. Na after last credit scene, doon na naman pinakita yung nalimutan ko yung wizard na yun. Kinuha niya yung yung powers ni Pangborn, sorry. Pangborn. So, doon lalabas yung kalaban ni Doctor Strange na in the future siguro magkakaroon ng part 2. Anyhow, so sumunod doon, 2017, nilabas ang Guardians of the Galaxy Part 2 or Volume 2, mas kilala. Now, dito, nakilala na ni Peter Quill yung tatay niya, yada-yada, skip, and ang post-credit scene niya, wala masyado, pero sa gitna ng scene, at alam na lahat ito ng mga Marvel fans or mga nakabasa rin ng comics, lalabas doon si Adam Warlock. Pero may mga theory na before na nakita ko dati sa Facebook, sa mga forums, sa mga blog ng Marvel Cinematic Universe na lumabas na rin nga si Adam Warlock dati sa si Guardians of the Galaxy 1 mo. Doon sa scene The Collector, yung cocoon. Anyhow, nalimutan ko palang sabihin kanina, nasa Doctor Strange pala, lumabas yung isang Infinity Stone na tinatawag nilang Time Stone. Doon nga, lumabas ang Time Stone. Yeah. Okay.
So, ayun. So, tapos na tayo sa Guardians of the Galaxy 2. Sa Guardians of the Galaxy 2, yun nga, lumabas ang si Adam Warlock doon. Then, right after Guardians of the Galaxy 2, syempre, ang pinaka-antay na bagong reboot na naman ang Spider-Man. Na akala ko rin dati na sa totoo lang naman talaga, pinakakawawang character sa Marvel movie or Marvel Universe actually si Uncle Ben. Si Uncle Ben na ilang beses nang namatay actually. Ilang beses namatay siya. Una sa Spider-Man kay Tobey Maguire, pangalawa kay Andrew Garfield. Namatay yung Spider. Kawawa naman si Uncle Ben. Siyempre, loko-loko namin, mga spoil dati. Sabi namin na spoil si Uncle Ben mamamatay. Pero hindi naman pala ganun yung story niya. Anyhow, so ang Spider-Man Homecoming, siya ang reboot ng Spider-Man ulit. At dito na yung binigay ng Sony or naipag-partner ng Sony sa copyrights ng Spider-Man para lang mabuo natin ang Infinity War. Actually, Civil War nga siya lumabas. Doon pala naipag-collaborate na Sony. So, doon, wala naman lumabas na Infinity Stone sa Spider-Man. Pero doon lang pinakita yung Iron Spider. While post-credit lang niya, pinakita si Michael Keaton na from Batman naging Birdman na naging Vulture. Meron siya din pa. Ako po. Hindi napansin kay Michael Keaton, meron siya sila. Anyhow, meron pa ba ibang post-credits niya? Hindi ko na maalala kasi hindi ko na siya nagustuhan masyado yung Homecoming. Pinanood ko lang siya for the sake na makompleto ko yung Phase 3 or mapagduktong ko yung Phase 3. So, same year ulit na nilabas na si Thor 3. Thor Ragnarok. Ayan. Palapit na ng palapit. So, sa Thor Ragnarok lang naman, dito lang naman yung scene na nasan nga ba si Hulk? Kasi sa Avengers 2, Age of Ultron, nawala siya bigla sa eksena actually. Civil War, nasan nga ba yung dalawa? Nasan nga ba si Thor? Nasan nga ba si Hulk? So, yung naging kwento ng Thor Ragnarok. Sasabi ng lahat na ang arinang pinaglaban ng dalawa Planet Hulk na daw yun. Sabi ng ibang theory or ibang Marvel fan. And then doon, wala naman lumabas na Infinity Stone actually. Pero dito na lumabas si Thanos. Hindi naman lumabas yung spaceship niya. Kasi by that time may mga teaser na or may mga trailer teaser na ang Infinity War no? Na nasa space si Thor, na nagpakita yung Guardians of the Galaxy, and yun nga, tama nga hinala ng karamihan. Doon na rin lumabas na yung scene ni Thanos na sinugod si Thor ni Thanos yung spaceship niya. Now, pang huling movie ng Phase 3 bago mag-Infinity War, lumabas na si Black Panther, which is nirelease lang this year noong 2000 or this year nga, February. So, si Black Panther, well, the usual, yung story lang naman yung muna yung pinalabas doon. Saan nag-umpisa or parang nagsimula si Black Panther. Infinity Stone. Actually, walang Infinity Stone dito. So, sa mga movies na Marvel Cinematic, lumabas lang ang mga Infinity Stones. Sa movies ng Captain America First Avenger na dinuktong sa Avengers, Marvel's Avengers, which is in part 1, yung Tesseract. Yun yun. Isa. Pangalawa, or pangatlo rather, or pangalawa actually, pinagtutok ko kasi. Pangalawa, Thor Dark World na lumabas yung Ether, or Ether rather. Pangatlo, lumabas dito yung Power Stone, yung Purple Stone.
yung sa Guardians of the Galaxy. And then pang-apat yung sa Doctor Strange, yung Time Stone. So 4 siya. Asan nga ba yung 2? Hindi, joke lang. 5 na actually lumabas. So bumalik tayo bago mag Doctor Strange, lumabas yung sa scepter ni Loki, which is yung Mind Stone. And panlima, ang Time Stone. Ngayon, nasan nga ba ang Soul Stone? Nalaman nyo yun sa Infinity War. Now, big event, Phase 3. Kahapon nga nirelease, diba? Ang Infinity War. So, doon nagsimula lahat yung Infinity War at yun ang naging history ng Infinity War. So, ang masabi ko lang talaga is talaga napakasulit ng pag-aantay. Alam mo yun? 2008? Ngayon, 2018 na. So, worth the watch talaga. So, yun lang masasabi ko for Infinity War. Napakasulit panoorin. Sobra. Talagang sinundan, actually ako, personally, sinundan ko yung movie na yan or sinundan ko yung series na yan. And sa mga walang modo or sorry sa word, pero sa mga walang pakundangang nag-i-spoil sa Facebook, ito nga isang reason kung bakit nanood ako sa first day mismo ng Infinity War, dahil ayokong ma-spoil, ayokong masulot ng mga pabida dyan. So, ito na ang hinala namin ng kaibigan ko. Nung nanood na nga kami kahapon, after ko manood, pagbukas ko ng Facebook, ayun na, may mga naglalabasan ng mga theory or what. At may nakita ako sa group ng Facebook, talagang nag-comment ako doon at galit. Inis na galit. At least inis ako sa taong yun. Ako ba sa mga taong spoilers na yan, mga walang magawa, hindi yata sila man ng magulang nila, mga pabida, mga loko-loko. So, yun na nga. So, sinabi na nga niya or nilagay niya yung buong pangalan kasi alam naman talaga ng mga kahit or alam ng mga Marvel fans to na may mga mamamatay din talaga sa Infinity War or may mga mawawala nga. Kaya may loko-loko ang nag-comment sa isang page sa Facebook. Pinangalan sila yung mga mamamatay. So, nag-comment naman ako doon. So, ginamit ko lang naman yung quote ni King T'Challa. Give this man a shield. But, yung sinabi ko doon is, give this guy a knife so he could kill himself. Oh, sorry for that word. Pero yun ang pagkaka-comment ko doon. So, ano nga ba mapapala ng mga taong to sa pag-i-spoil? Diba? So, okay lang yung biro-biro lang ng spoil, loko-loko. Pero yung kulang na lang, ikwento mo yung buong story ng pelikula. Yung loko-loko ka, baliw lang. Nakakainis lang yung mga nag-spoil sa social media talaga. Promise. Yes, social media, kahit kahapon din. Kahit nakapila ako, actually, tunog pa lang nung first showing talaga. Yung unang cinema nagpalabas, Cinema 1 ata yung sa akin. Hindi talaga ako, or nagsuot talaga ako ng headset doon para hindi ko marinig yung mga fight scenes or what. Siyempre, hindi naman gano'ng kalaki yung scene dito sa, sa pinanooran ko. So, nag-headset talaga ako. So, may mga loko-loko rin naman nagsisigaw na ganito nangyari. So, ayun lang. So, sa mga nag-spoil, at hindi ka nag-spoil actually, nagbibigay ka lang ng hint. May nakikita lang ako sa Facebook ko ng ganyan, mga nagpo-post na akala ko action tong pinanood ko, bakit ang dami na umiiyak yung naglalabasan. So, may pa nakita na first week pala ni Thanos yan, marami nang pinaiyak. O ganun, di ba? Parang, alam ko kanya-kanyang trip or trip niya yan actually, pero be considerate na lang actually sa mga tao hindi pa nakakapanood. 27, 28, for sure marami manonood niyan. Not sure ngayon, 26, second day eh. Ngayon, second day siya ngayon. So, yun lang. So, sweldo bukas, actually. And, actually, I'm planning to watch it again sa Sunday, kasama ng mga chikating ko naman.
Pero, yun lang. So, hopefully sana, huwag nyo namang i-spoil yung movie. Pinaghirapan to. Naintindihan ko yung pagod ng mga director, mga producers na to, yung mga artista na to. Talagang tinago nila yun. Though may nag-leak, pero hindi naman pala totoo yung mga nag-leak na yun. Yung iba based din sa leak, pero yung mga spoilers na yun, based na sa comics talaga. Na hindi naman na sinasabi sa movie. So yun lang, consideration lang, or consideration lang, Tagalogin natin. Consideration lang sa mga hindi pa nakakapanood. So, ayun lang. So, bale, yun lang masabi ko ngayon. Napakasulit talaga ng Avengers Infinity War. Ngayon, Phase 4 na ata. Pero wala nilagay na Phase 4 eh. Pero, aantayin ko pa yan until 2020. Dapat pa mabuhay na until 2020. Okay? So, yun lang. So I think I'm done. Tapos na ako dito sa supposed to be short vlog siya kahapon. Pero ganito na siya. So, vlog pa rin siya. So, vlog na lang siya. So, thank you ulit sa mga nanonood sa unang vlog ko about sa Tomb Raider. So, sana like nyo to. And, please, okay lang kayo mag-comment. Bigyan lang kayo ng mga reactions nyo sa vlog ko. Ayos lang. Wala. Basta, don't hate. Appreciate lang. And, yun lang. So, Avengers Infinity War. Now showing. Ganda, panalo. Great. Sige. Tapos na. Ayos.